Ginsaway ni Senator Judge Erwin Tulfo ang pila sa ikakaupdanan sa Senate Impeachment Court matapos nakita nga ginagamit ang oras ng trial para sa personal nga mga isyu sa pagsugod sa ikapito nga adlaw sang impeachment trial. Ginpahayag ni Tulfo nga ang Senate Impeachment Court gintukod agud lamang hibaloon kung may sala o kung wala si Vice President Sara Duterte sa mga aligasyon nga ginapangatubang sini. Suno sa senador sa nagligad nga mga adlaw, may pila niya kakaupdanan nga senadora nagagamit sang tion sang impeachment trial para depensahan ay lakaw galingon sa personal nga mga kaso kag isu bisan wala ini sang kangtanan sa trial. Wala man niya giningadla ng mga senador nga iya ginapatungdan sa iya pahayag. Antes ang pahayag ni Tulfo, nagmanifest si Senator Judge Robin Padilla sa impeachment court agud ipabutyag nga nakasumiten na sa iya counter affidavit sa Office of the Ombudsman batok sa kaso nga obstruction of justice nga ginpasaka kontra sa iya. Nagpanawag naman si Tulfo kay Senate Impeachment Court Presiding Officer Francis Escudero kag Senate President Sherwin Gatchalian nga hindi na pagpahanugutan ang mga pahayag nga wala sang kangtanan sa impeachment trial. Sunod sa iya kung ang istorya hindi man parte sa depensa o kung prosecution ni Vice President Duterte, mas maayo nga hindi na ini pag-istoryahan sa impeachment court. Dugang pa ni Tulfo, hindi makatarungan para sa Vice Presidente kung nagkakadto ang oras ang trial sa mga personal nga isu sang iban nga senator judges. Ginpanawagan sining sa iban niya nga kaupdanan nga dalon na lamang nga ila personal nga mga pahayag sa media o kung sa social media kag hindi na sa impeachment court. Kung hindi naman ho patungkol sa Vice President na sasabihin natin, hindi naman po patungkol sa ika nga depensa o prosekusyon ng Vice Presidente natin, then wag na ho natin payagan na magsalita pa po dito because nasasayang. Because every minute, every hour that we waste away from the defense or from the prosecution of the case of the Vice President, it is injustice. It is called injustice to the Vice President, to her family, yung anguish, yung kanyang sama ng loob, yung oras na nakabinbin ang kaso na ito. Let us do this impeachment trial as quickly as possible. If we have to clear the Vice President, then let's clear her. If we have to prosecute, then prosecute her with the evidence kung meron. Not waste our time kung ano-ano sinasabi natin dito to protect ourselves, to defend ourselves. This is not the right forum, Mr. Presiding Officer. Kindly wind up, Mr. Senator Judge Erwin Tulfo. This is not the right forum for us to defend ourselves. Bring it somewhere else. Bring it to the press. Bring it to the social media, but not here. Thank you, Mr. President. Antes sina nga pahayag ni Senator Judge Erwin Tulfo, si Senator Judge Robin Padilla nagmanifest kaging klaro nga nakapasa na siya sa iyang counter affidavit sa Ombudsman kangot sa kaso sa iya kasunod sang pagpalagyo ni Senador Bato de la Rosa. Hindi matod ang alegasyon sa kay Padilla nga wala sa nagsunod sa mando sa Office of the Ombudsman nga magsuweter sa iya counter affidavit. Matandaan nga mismo si Ombudsman Boyeng Remulla ang nag-anunso nga wala nagpasa si Padilla. Sunod naman sa senador, hindi sa magpati kung ang International Criminal Court o kung ICC ang nagmando sa iya apang ginatahod niya ang Office of the Ombudsman. Gani nagsumeter gid siya sa iya counter affidavit. Ang sinabi po ng mahal na ombudsman na ako daw po hindi sumunod sa kanilang pasabi na mag-file ng aking counter affidavit. Nakakalungkot po ito sapagkat hindi po ito totoo. Inaamin ko po sa inyo kung ICC lang, hindi po talaga ako susunod. Hindi ako magpapasakop sa ICC. Pero dahil ginagalang ko po ang ombudsman, dahil siya po ay aking kaibigan na itinuturing, dahil nagkaroon na po kami ng napakahabang kwentuhan sa aking opisina nung siya po ay kalihim ng hustisya, nag-file po kami. Ito po, hawak ko po ang original. Dahil sa akin po, importante ang original. Ito po ang original, nakalagay po dito. Nag-file ako. Si Senator Judge Robin Padilla.